Karunungang Buhay kasama si Pastor Joey Umali dito lang sa 702 DZAS Agapay ng Sambayanan Pastor Joey Umali samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Praise the Lord sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin muna ng happy birthday ang aming apo na si Kino na magdiriwang ng kanyang birthday sa Tuesday. Happy birthday din kay Lucky Chan at wedding anniversary rin ni Kay si Lucky at si Kay uh, sa darating naman na uh, Wednesday. Binabati natin ang 13th Annual Assembly ng United Methodist Women ng r ng UMC sa Saturday. Belated uh, 114th founding anniversary naman sa Trinity UMC sa Bataan na nag-celebrate noong last Sunday. Pero tonight at 6.30 ng gabi, ay magkakaroon sila ng fundraising concert. Shout out kina Ati Rosie Wanagen, Pastor Norbing at Ate Del Ramos, kay Helen Tuason, kay Ati Helen Cristobal, Juliet Gaudier, Elaine Mercado, kay Rufi Unyosa, kay Ati Ate Ruth Estrada, kina Architect Tito at uh, Nancy Mandap na nagdiwang ng kanilang wedding anniversary kay Juicy Javier, Josie Javier, Teresa Metika, Pauline Kunanan, Leia Vicencio Chualong, Marcelita Sombilla, Agi Victa, Aurora Turijos, Tess Banaag at kay Ati Merly San Diego. Kapag may trahedyang nangyari sa isang tao, lalo na kung mabait naman ang taong ito, karaniwan ay tinatanong natin, bakit kaya ito pinahintulutan ng Diyos? Ito ang paksang tatalakayin natin ngayon dito sa ating programang Karunungan Buhay sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay sa Lukas 19.1-9. Babasahin ko ang Filipino Standard Version ng Lucas 13:1 hanggang 9. Nang oras na iyon, dumating ang ilan at nagbalita kay Jesus na may mga taga Galilea na ipinapapatay ni Pilato habang nag-aalay sila sa Diyos. At sinabi niya sa kanila, Inaakala ba ninyong higit na makasalanan ang mga taga-Galileang iyon kaysa ibang mga taga-Galilea dahil nagdusa sila ng ganoon? Sinasabi ko sa inyo, hindi. Ngunit kung hindi kayo magsisisi, lahat kayo'y mapapahamak ding tulad nila. Yun namang labing walong namatay ng nabagsakan ng tore sa Siloam, inaakala ba ninyong higit silang makasalanan kaysa ibang taga-Jerusalem? sinasabi ko sa inyo, hindi. Ngunit kung hindi kayo magsisisi, lahat kayo'y mapapahamak ding tulad nila. Isinalaysay niya ang talinghagang ito. Isang tao ang may puno ng igos na nakatanim sa kanyang ubasan. Pinuntahan niya ito upang maghanap ng bunga roon, ngunit wala siyang natagpuan. Kaya sinabi niya sa tagapag-alaga ng ubasan, Tingnan mo ito. Tatlong taon na akong pumupunta rito upang maghanap ng bunga sa punong igos na ito, ngunit wala pa akong natagpuan. Kaya putulin mo na ito. Sayang lang ang lupa sa kanya. Sumagot ito sa kanya, Panginoon, bigyan pa po ninyo ito ng isang taon at huhukayin ko ang paligid nito at lalagyan ko ng pataba. Baka naman magbunga na ito sa darating na taon, ngunit kung hindi pa, puputulin na ninyo ito. May dalawang trahedyang binabanggit dito sa aralin na aking binasa. Ang una ay ang mga taga-Galilea na ipinapatay ni Pilato habang nag-aalay ng animal sacrifice sa loob ng templo. Hindi binanggit ang dahilan kung bakit ipinapatay ni Pilato ang mga ito. Ngunit sigurado ako na ang dahilan ay hindi religious kundi political. Bilang gobernador na itinalaga ng Roma, ang pinakikialaman lamang ni Pilato, ay ang mga usaping nakataya ang kapangyarihan at reputasyon ng Roman Empire. May mga Bible scholars at church historians na nagsasabing ang mga Galileong ipinapatay ni Pilato ay mga makabayang sangkot sa pagtatangkang pabagsakin ang imperyo ng Roma. Alam ninyo, para sa mga pareseo, dapat lang patayin ang mga Galileong ito sapagkat sila'y lumalaban sa gobyerno. May basihan kaya ang paratang ni Pilato na humantong sa kamatayan ng mga Galileong ito? Hindi natin alam ang sagot. Ang tanging alam natin, ang buhay o ang kamatayan ng mga mamamayan na nasasakupa ng imperyo ay nasa mga kamay ng mga pinunong itinalaga ng Roma. Si Pilato, kung matatandaan natin, ang humatol kay Jesus sa paratang ng mga tao na may balak itong pabagsakin ng Roma at palitan ng imperador sa paghahari. Ganito ang sinabi ni Pilato kay Jesus nang nililitis niya ang Panginoon ayon sa Juan 19 Begis. Ayaw mo ba akong kausapin? Hindi mo ba alam na ako'y may kapangyarihang palayain ka o ipapako sa krus? Katulad ni Jesus, maaaring wala rin kasalanan ang mga Galileong ito na ipinapatay ni Pilato sa panahong sila'y nagsisilbi pa naman sa loob ng templo. Noong paman, marami ng butas ang sistema ng hustisya tulad dito sa atin hindi lahat ng mga nakakulong ay tunay na nagkasala. Hindi lahat ng mga napatay sa inkwentro ng mga pulis at militar ay tunay na mga kriminal o rebelde. Hindi lahat ng napatay noong kainitan ng kampanya laban sa droga ay talagang mga lulong o sangkot sa droga. Ayon sa pulisya, mahigit sa 5,000 ang napatay. Ngunit ayon naman sa mga news organization at mga human rights groups, umaabot sa 30,000 ang napatay. Nakalulungkot. Ngunit tunay na ang hustisya o ang tunay na hustisya ay maaari lamang nating maasahan at masiguro sa korte ng Diyos. Ang ikalawa ay ang labing walong manggagawang namatay matapos mabagsakan ng ginagawa nilang tore sa siluam. Para sa mga makabayang hudyo, dapat lamang mamatay ang mga manggagawang ito sapagkat sila'y naglilingkod sa imperyo ng Roma. Dapat nga lamang bang mamatay ang mga galileong ito at ang mga manggagawa sa tore ng siluam? Kalooban ba ng Diyos ang kanilang pagkamatay? Ayon sa paniniwala ng mga Hudyo, ang mabigat na karamdaman o trahedya ay bunga ng personal na kasalanan ng taong nagkasakit o napahamak. Kaya't sa halip na kahabag kahabagan, ang taong malubhang nagkasakit o namatay dahil sa isang trahedya, kanilang kinukundi na pa ang mga ito sapagkat sila'y nagkasala. Nang makita ng mga alagad, kung matatanda ninyo ang istoryang ito, ang isang lalaking ipinanganak na bulag, ganito ang tanong nila kay Jesus sa Juan 9.2. Rabi, sino ba ang nagkasalat ang lalaking ito ay ipinanganak na bulag? Siya ba o ang kanyang mga magulang? Sa makatuwid, ang paniwala ng mga alagad, katulad ng paniwala ng iba pang mga Hudyo, ang lalaking bulag mismo ang may kasalanan o kaya'y ang kanyang mga magulang kung bakit siya ipinanganak na bulag. Sa partikular na insidenteng ito, itinugma ni Jesus ang maling paniniwala ng mga alagad sa pamagitan ng pagsasabi ng ganito ayon sa Juan 9.3 hindi ang lalaking ito ni ang mga magulang niya ang nagkasala. Ipinanganak siyang bulag upang sa pamamagitan niya ang mga gawa ng Diyos ay mahayag. Dito naman sa ating pinag-uusapan ngayon, makatarungan bang husgahan ang mga galileong pinatay at ang mga manggagawang namatay na sila'y karapat-dapat sa gayong kamatayan? Ito ba'y kalooban ng Dios, Doon sa unang kaso, ganito ang winika ni Jesus sa verses 2 and 3 ng ating aralin. At sinabi niya sa kanila, Inaakala ba ninyong higit na makasalanan ang mga taga-Galileong iyon kaysa ibang mga taga-Galilea dahil nagdusa sila ng ganoon? Sinasabi ko sa inyo, Hindi. Ngunit kung hindi kayo magsisisi, lahat kayo'y mapapahamak din tulad nila. At doon sa ikalawang kaso, ganito naman ang sinabi ni Jesus ayon sa verses 4 and 5. Yun namang labing walong namatay nang mabagsakan ng tore ng siluam, inaakala ba ninyong higit silang makasalanan kaysa ibang taga-Jerusalem? Sinasabi ko sa inyo, Hindi. Ngunit kung hindi kayo magsisisi, lahat kayo'y mapapahamak ding tulad nila. Para kay Yesus, sa halip na husgahan ng mga Hudyo, ang mga taong ito, mahalagang ang pagtuunan nila ng pansin ay ang gagawing paghusga sa kanila ng Diyos sa panahon ng kanilang kamatayan. Wika ni Jesus sa Mateo 7.1 Huwag kayong humatol upang hindi kayo mahatulan. Ito rin ang sinasabi sa atin ni Jesus. Sa halip na humusga sa ating kapwa, ang pagtuunan natin ng pansin ay ang gagawing paghuhusga sa atin ng Diyos. Sa pagkatwika nga sa Roma 14.12 kaya't ang bawat isa sa atin ay magbibigay sulit ng sarili sa Diyos. Walang sino man sa atin ang perpekto. Lahat tayo'y makasalanan. At sapagkat tayo'y makasalanan, hindi tayo nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Wika sa Roma 3.23, yan ang masamang balita. Ngunit may mabuting balita. Wika sa Roma 3.24 Pagkatapos noong 23 Na sinabing walang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos Ganito naman ang sabi sa 24 Subalit dahil sa kagandahang loob ng Diyos Itinuturing tayong matuwid Sa pamamagitan ng pagpapalaya na ginawa ni Kristo Jesus Ang kailangan nating gawin ay ang magsisi. Nauna na itong ipinangaral ni Juan Bautista. Wika ni Juan Bautista sa Mateo 3.2, Magsisi kayo sapagkat malapit na ang pag ng langit. Ang pagsisisi ay hindi lamang ang pagsasabi ng I am sorry. Ang pagsisisi ay hindi lamang ang paghingi ng patawad ang pagsisisi ay ang pagbabago ng direksyon ng buhay, ang pagpili na lumakad sa makipot na daan patungo sa langit. Wika ni Jesus sa Mateo 7, 13 at 14, Pumasok kayo sa makitid na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at madali ang daan patungo sa pagkawasak at maraming dumaraan doon sapagkat makitid ang pintuan at mahirap ang daan patungo sa buhay at iilan lamang ang nakatatagpo niyon. Pagkatapos na magsisi, doon sa tunay na kahulugan ng pagsisisi na aking binanggit, kailangan tayong maging mabunga. Ang pagiging punong mabunga, ang sagisag ng pamumuhay Ayon sa pamantayan ng Diyos. Tingnan natin ang ilang mahalagang talata mula sa lumang tipan tungkol dito. Doon sa awit 1.3, 3 ganito ang wika. Katulad niya'y punong kahoy sa tabi ng batisan, sariwa ang dahon at namumunga sa takdang panahon. Anuman ang kanyang gawin, siya'y magtatagumpay. At doon sa... Jeremias 177 7 at 8 Mapalad ang mga taong nagtitiwala kay Yahweh Pagpapalain ang umaasa sa kanya Katulad niya'y isang punong kahoy na nakatanim sa tabi ng batisan Ang mga ugat ay patungo sa tubig Hindi ito mga kahit dumating ang tag-init Sapagkat mananatiling luntian ang mga dahon nito kahit hindi umulan ay wala itong aalalahanin, patuloy pa rin itong mamumunga. At sa bagong tipan, si Jesus mismo ang nagsabi sa 1.15.5, Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako rin sa kanya ay mamumunga ng sagana sapagkat hindi kayo makagagawa ng anuman kung kayoy hiwalay sa akin. Kung minsan, maaaring itinatanong natin kung bakit tayo'y inilagay ng Diyos sa isang lugar na hindi natila hindi tayo akma sa isang trabaho na parang hindi tayo bagay na parang tayo'y nilagay sa isang square peg in a round hole. Si Moises, ano ang ginagawa ng isang Israelita sa lupain ng mga ehipsyo. Napag-unawa natin na inilagay pala si Moises roon ng Panginoon upang matuto, upang maging bihasa sa kulturang ehipsyo, upang iligtas ang kanyang amat mga kapatid Upang pangunahan ng mga Israelita sa pagtakas mula sa Egypt Tungo sa lupang pangako sa kanahan Kung saan tayo inilagay ng Diyos Doon tayo dapat mamunga We must bloom where we are planted Sa talinghaga ng punong igos na walang bunga Na bahagi ng ating aralin tila wala, wala, rin sa lugar ang igos na ito. Ano ang ginagawa ng punong igos na ito sa isang ubasan? Doon siya itinanim, dapat sanay doon siya namunga. Ngunit ang malungkot, hindi siya namunga kung kaya't nanganganib na siya'y bunutin. Sa ating aralin, ang puno ng igos ay kumakatawan sa Israel. Wika sa Hosea 9 ang Israel ay tulad ng mga ubas sa ilang, gayon sila noong una kong matagpuan, parang unang bunga ng puno ng igos nang makita ko ang iyong mga magulang. Ngunit mga kapatid, ang puno ng igos ay maari ring kumatawan sa iyo, sa akin, sa Pilipinas. Naririto ang ilang mahalagang bagay na itinuturo sa atin ng talinghagang ito ng puno ng igos na walang bunga. Una, saan man tayo naruroon, ano man ang ating trabaho, kailangan tayong maging kapaki-pakinabang, gawin ang pinakamabuti upang makapag-ambag sa kabutihan ng lipunan. We must add value to society. Gusto nang ipaputol ng may-ari ng ubasan ang puno ng igos dahil wika nito sa verse 7, sayang lang ang lupa sa kanya. Kung tayo hindi namumunga, sayang ang biyaya ng araw, ng hangin, ng lupa, ng buong kalikasan na nilikha ng Diyos upang makapagpatuloy ang buhay sa daigdig. Ikalawa, binibigyan tayo ng Diyos ng lahat ng pagkakataon upang mamunga. Tatlong taon nang hindi namumunga ang puno ng igos. Gusto na itong putuli ng may-ari. Ngunit nakiusap ang hardinero na bigyan pa ito ng isang taon na pagkakataon. Kung hindi ka pa namumunga. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Huwag kang susuko sapagkat hindi ka sinusukuan ng Diyos. Ikatlo, maging alerto sapagkat magbubukas ang Diyos ng mga bagong pagkakataon. Kung tutulog-tulog ka, maaaring lumampas ang pagkakataon. Sabi nga ng matandang kasab kasabihan, When opportunity knocks, grab it, for it may never come again. Ikaapat, kailangang magsumikat sapagkat hindi habang panahon ay pagpapasensyahan ng Diyos ang hindi natin pamumunga. May hangganan, may limitasyon, may oras na tayo'y puputulin, bubunutin kung hindi tayo namumunga para sa kanyang kapurihan at kalwalhatian. Tayo'y manalangin. O banal naming Diyos, aming Ama, tulungan niyo po kaming pagsisihan ang lahat ng aming makasalanan at pagkakamali. At pagkatapos naming magsisi, ay magsikap kaming mabuti upang kami makapamunga. Salamat dakilan Diyos na ibinibigay mo sa amin ang lahat ng pagkakataon upang kami makapamunga para sa iyong kalwalhatian. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Hanggang sa muli, tandaan mo, mahal ka ng Diyos kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa karunungang buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isa isip at isa buhay para sa matagumpay na pamumuhay. Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702-DZAS, Agapay ng Sambayanan.